Mahal kong bayan ng San Clemente, nandito pong muli si Vice Mayor Roselier Celer Toledo na kumakatok sa ating mga puso na muli nating siyang suportahan sa darating na Mayo 13, 2019 ang makapusong serbisyo, tunay na maaasahan at kahit kailanman tunay na masipag. Vice Mayor Roselier Celer Toledo, Vice Mayor Roselier Celer Toledo, Vice Mayor Roselier Celer Toledo, numero 2 sa balota. Ito ang tama. Celer! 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 Vice Mayor Roselier Celer Toledo, Vice Mayor Roselier Celer Toledo, Vice Mayor Celer Roselier Celer Toledo, Vice Mayor Celer Roselier Celer Toledo. Siya ay ating ibalik, siya ay suportahan, ang Vice Mayor ko, Celer Toledo. Sa San Clemente ang Vice Mayor ko, Toledo, Toledo, Roselier Celer Toledo. Tapat at totoo, maglilingkod sa bayan, tayo ay hindi papabayaan. Araw man o gabi, tayo ay paglilingkuran. Vice Mayor Celer, Vice Mayor Roselier Celer Toledo, Vice Mayor Roselier Celer Toledo. Celer!